Hello mga kayami! Welcome sa ating channel! Alam nyo ba na masarap pala ang chicken asado? Panoorin ang ating recipe kung paano ko to niluto. Tara! Gumamit ako ng 1 kilong mixed cut na manok. Nilagay ko lang to sa bowl. Naglagay tayo dito ng vinegar, soy sauce, at ground black pepper. Dito sinimulan ko ng pagsamasamahin gamit itong aking kamay. Hinalo-halo ko lang to hanggang ma-mix ng maayos. Pagkatapos ko tong haluin, tatakpan ko lang to at i-marinate at least 1 hour. Ihanda lang ang mga sangkap. Gaya ng bawang, hiniwa ko lang to ng maliliit na piraso. Sibuyas, binalatan ko lang to at ini-slice. At gumamit rin tayo ng hinog na kamatis. Hiwain nyo lang ng ganito. Dito, nagpainit na ako ng mantika para igisa tong ating bawang. Nilagay ko na tong hiniwang sibuyas at iginisa ng ilang segundo. Nilagay ko na tong hiniwang kamatis at nagpatuloy sa pag-isa ng ilang minuto hanggang lumambot ang mga ito. Pag malambot na ang mga kamatis, pwede na ilagay ang marinated na manok. Haluin lang natin to para pantay-pantay ang pagkaluto. Pag nag-iba na ang kulay, ilagay lang ang pinagbabara ng manok. Naglagay ako ng tubig, nasa 1 cup lang to. Hinalo ko lang to saglit at tinakpan. Pinakuluan ko lang to ng 10 minuto. Habang pinapalambot ko ang karne ng manok, hinanda ko na ang patatas. After 10 minutes, binuksan ko na to para maglagay ng tomato paste. Naglagay rin tayo ng tomato ketchup. Ito yung magbibigay ng tamang tamis sa ating asado. Hinalo ko lang to saglit at pagkatapos nilagay ko na ang hiniwang patatas. Tinakpan ko lang to ulit at pinakuluan ng about 5 minutes. Dito, binuksan ko na at nasa tamang lambot na ang karne ng manok at patatas. Kaya tinimplahan ko na to ng asin at durog na paminta. Hinalo-halo ko lang to para ma-distribute ng maayos ang ating mga panimpla. Tinikman ko na rin to at dito nasarapan na ako sa lasa. Paki-adjust na lang ang timpla kung kinakailangan. Luto na tong ating recipe kaya nilipat na natin to sa serving dish. Ito na kayam, ang sarap tingnan ng ating chicken asado. Kung nagustuhan mo ang ating recipe, please like, share, and subscribe. Thank you!